Hi guys, good morning. Today ay gagawa po tayo ng isang panibagong recipe na pwede po natin pagkakitaan. Ito po yung kutsinta. So, ito po yung mga ingredients natin. 1 cup all-purpose flour, 1 cup sugar, 2.5 cup of water, 1 teaspoon vanilla, 1 cup na cassava flour, 1 teaspoon lye water, oil po, konting oil lang for greasing sa molder, and then yung cheese. So ito po, wala po tayong gata, tawag dito, coconut grated, kaya ito cheese po ang gagamitin natin. So yung flour, ito po yung flour at saka yung cassava flour, pagsasamahin natin. Haluin natin mabuti. Yung sugar, lagay na natin. Halo-halo lang po ito, napakadali lang. So ito po ay mapagkakakitaan nyo. Ayan, vanilla para medyo mabango naman, saka itong water. Ayan, halo lang po mabuti, halo. Matapon. Yan, tapos ilalagay na po natin yung lye water. Ito po, nabibili lang po ito sa palengke. Yan. Halong mabuti, halo-halo lang hanggang sa malusaw po siya. Pwede nyo po lagyan ito ng food color kung wala po kayong brown na sugar, or lagyan nyo po ng orange. Kaso ako wala kasi akong orange flavor. Ayan. Lalagyan na lang natin ng color na brown para maganda po yung kulay na salusar. Okay, pwede nyo pong lagyan ng ganito, brown color, chef master to. Lagay nyo lang sa konting, konti lang po kasi gel to eh. Tapos, ihahalo nyo dito. Ayan. Magkukulay na po siya ng kulay brown. So, ito na po siya. Yan. Tapos, sobrang dali lang. Yan. I-grease na natin yung ganito. After that, pag po tayo na siya, pag po nahalo ng mabuti, kumuha po tayo ng strainer para salain po natin to. Kasi marami pong mga buo-buo or what. Yan. Para mapilo po yung ating, yan o, mayroong mga buo-buong ganyan. So, lagay uli natin dito. 2 sala po para, okay. Yan. And then, i-grease na po natin itong ating molder. So, konting oil lang po. Ganyan. Para mamaya madali siyang maalis.
naman to eh. Yung 6 pieces, bebenta nyo po siya ng 30 pesos. Sobrang dali lang. Yan. 1/4 or ganito lang. Ako wala kasi akong ano eh. Huwag masyadong puno. Ganito lang siya. Ayan. Ganyan lang. Tapos, pwede na po siya. Kung wala kayong mga pang sukat-sukat, pwede na po ganyan. Masyadong and then, steam na po natin to. Okay guys, ito na po ang ating kutsinta. So, ito na po siya, bagong luto. Ayan. So, gagawin nyo lang, kaya nag-brown na siya kanina. Ayan. Kulay siyang brown. Napakadali lang gawin ito guys, kaya kayo, kumuha na kayo ng pantinda nyo. Yan. Ito na ang ating kutsinta. Oh, diba? Yan. Pwede nyo lagyan ng coconut, grated, or yema. And then, ito yung ating cheese. So, may cheese tayo dito. Lagyan nyo lang ng cheese. Okay, ito na po ang ating kutsinta. Okay guys, until next week, thank you for watching.